Kuya, magsahin ka na daw. Oo, mamaya. Cellphone ka na cellphone dyan eh. Cellphone pa nga eh. Hindi na ako pinutusin Hindi ni ka mama magsahin eh. doon. Ito ba ikaw magsahin? Magsahin ka na daw. Kapag-utos ka dyan ah. So hi guys! So ngayong araw is hindi muna ako gagawa ng kalokohan dahil meron akong ituturo sa inyo na mga basic life hacks kung paano nangyari yung bago mag-intro ko. So ituturo ko sa inyo kung paano yun, pero bago yun, kung hindi ka pa nagsusubscribe, pwede mong pitutin yung nasa baba nito, subscribe, and then yung notification bell para lagi kang updated sa mga next video na gagawin ko. So ngayon, bago mo simulan yung pag-i-edit ng ganitong video, make sure na dapat yung video mo is dalawang senaryo or dalawang act, pero sa isang place lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yun. Nasa ano naman yun, nasa kasama naman na yun sa sa tutorial na ginawa ko. So actually madali lang to, pero para lang to sa mga gusto mag-edit. Okay, so mga gusto matuto paano mag-edit, ituturo ko sa inyo kung paano 'yon. And syempre, kailangan mo ng application na KineMaster. Okay? So sa KineMaster kasi mas na parang mas nawiwili ako mag-edit kasi ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng mga ano niya. Meron siyang chroma key na pwedeng i-edit yung background. Then meron din siyang mga filter na babagay talaga sa video. So ayun, tara, simulan na natin to. Punta na tayo sa KineMaster. Ayan. So nandito na tayo sa KineMaster ngayon, pero ngayon aalis muna ako dito para at least makita nyo kung ano yung mangyayari.
O, di ba? Sabi ko sa inyo, ganun lang kadali. Kung gusto mo siya mag-edit, kung gusto mo mag-edit, ganun lang siya kadali. Kung gusto mo siya subukan, pwede mo rin subukan sa video na gagawin mo. Then, sabi ko, wag mong kakalimutan, don't forget to like, comment, share, and subscribe kung nagustuhan mo tong video. And, click mo rin yung notification bell para at least lagi kang updated sa mga video na gagawin ko. So, ayun lang. Maraming salamat. Bye-bye!